Uy, may team na. Galit na. Galit na. Galit na. Uy, bago na naman. Ay, bago na naman po yun. Yung mga ano yung adventure nila, yung mga experience. Yan nila. Ano ka ba ganun experience? Sige. Mabuti mo buto. Ay, sige today, sige. Question bagaan. Kailangan problem. Kailangan love me lang. Say, sige naman. Tulong! Tulong ako! Eh, boy, di ba? Girl, hindi ka tayo magkago. Wala ka na naginawa mo ikaw mag-computer. Ako pa. Ikaw, Another. Diba? Ano ang gitara mo? Ling, yung galing yung alkay butog, no? May makita ka ito. Picture sa, di ba? Sino, di ba daw? Wala pa, mga highway. Nakikita mo na ito. Wala ko pa, kasi tayo ko lang section. Wala, gamos magamo sa Buging Bilya. Iwan eh. Minsan, maramak lang kasi sila, makakapasok ko ngayon.
May nationality ka. Ikaw ang ikaw, ano, katao pa rin ako, ikaw, di ba, Amerikano? Sadya nga, yan, national ID. Sipon yan eh, igibuyo. Ay, walang sodi ka magtarang, bata. Natanggal din nilibig niya mo. Ako yung liberty sa... You. Oh. Sa'yo mo ligang. Pwede nga ako, liberty din yung books ka. Oh, ligang, meron talaga ako. Wala ka na yun. Pwede. Ito ay. Kami ko rin pala sa'yo, bye. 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 Ayan o, kaya tayo. Chipboard, ano? Chipboard. Pwede na. Monyo. Mahal dyan. Mas mahal yan, ito ng paper.
Ganun. So yun, sa civic way, ano, siyempre, may advancement, may civic break from manahayo, pag mo ang hindi mo siya na-ito na pala sa slide. Ulit na natin yung ito na ako. Yun.
Siguraduhan mo. Siguraduhan mo. Wala. Cinco para seis na. Hindi gusto mo pinangarap. Puro ka, Jis. Puro ka, Jis. Naiyak ko. Naiyak ko. Nakalawa. Para parang Puro ko, subukan. Jis. Sa ilo sa kanta ko. Puro ko lang kung Jis. Dahil sa basta na sila. Butik na dyan nakaan. Para ko lang nakagawa na isip ko. Totoo yun po nakatalagaan. Ay, Ako lang wala sa dahil mo ka na mag-down. Aling mo pa. Ako pa na ako. Gawin mo siya yung sino ba kasi yung yung sa kuya. Dosay mo. Rolling now. Hindi ko sila doon yung house ko. Ang ayos niya. Ikaw, kasi ba daw? Iba ka pa daw. No. Ay, kasi ba, wala ma. Wala, kaya alam mo pa yun yung ano yun eh. Yung, ano yung kahit kung ano yung kahit kung mabalik? Ayan. Kaya mo dapat, mabalik pa rin. Balik. Balik. Sino pili? Lagi. Sino ba kanila? Ah,
Di ba yan na, lipat-lipat ito. I-invite mo daw ako dyan. Naka-first yun din mo sa HDS. Ay, ano ba? Nakalas yun din. Ha? Nakalas yun Bago din. magayon mo pala si Mama. Ay, kung bakit nag-uwi Say mo. Sige. Paano na ba Ikaw talaga may dito? maliit si Dara, si Jacob ko ka magaan. Ang init so, sa Batman. So, tagadan pa na. So, joke yan. Oh, Undertaker. Ano po? Ito ko, Jay.
Kailangan sila masaya. Kailangan sila masaya. Ito na small. Ito small. Kailangan sila masaya. Dahil pwede nag-exercise. Ay, dahil para dahil pag-gawin nga lang po mga pinatawag po. Balik ka. Dahil po ako.
magkakaburger.
mga YouTube. Ayun. Ayun. Ako, madali siguro tayo. Very good prayer, but it's go utang tayo para magkaroon verify your age, prepare the valid ID with the smartphone.
Ano sa nagkaroon na ako lang kaya? Yung? Uy, nag-gym. Ay, nag-gym. Nag-gym. I'm still alive, bro. Lang ako. Ito nga kumayo. Kailangan na ako. Yeah. Buwan yung yun sa Bilal. At ako wala akong magkawa. No. Tambak sa'yo din. Yung niya. Ay, someone. Kaya dito ka. Kaya dito ka. Yung mo sa nakatapat sa ibang mga mag-vlog. Very good. Ako. Mama. Diba ako? Malay sana. Hello? Matibok.
Hello, gago. Tanghal.
Ako kasi, kaya magkabit sa para kasi naman sila ang mga item. Para, para ano mo, kung magagawa lagi yung kaya naman yung mga kalaban lang, yung mga kalaban ko sigurado ako. Yung yung akan nakikita ko payo mo
Pag minsan may nagkakaroon ng halimbawa, kung pangayot po, nabibig na ngayo, ang nagdadal, oo, nadawit na kasi prime time nila ba nakita sa ayo. Sabi, so ayo, sabi ko sa'yo lahat ka. Ayun. Sorry mo ka mga ngayon, di ba maganda ka mag-visit ko? Dubulan ng muti. Ah, yung presyo natin pa ka. Ano kung tumoda, tapos na kay sa bigay. Ito paano ka? Kaya ka natin ka. Adore, kung ba adore. Ayos ka? Tapos, magpipibal yun ang iyo. Kasi pamakin ako nito. Magkaon ka nito ako nito. Adore, kung ba ano.
Tayo, ano, sila yung ceremony. Wala kang sabi na ano sa tayo sa wala na. Kaya lang sa ba ba? Di ba yung iba? Ano ba na ano? Di ba?
Sa parang, matulog ka na, ano? Ito, makaboy, girl. Ikarimot ka lang kayo. Okay. Bakit na kayo may kaboy? Ha?
Oh my God.
Hindi niya nga Kailangan nyo yung saka
mahal. Pakarala ko, ano nga po. Hindi kami sa pamilya. Yun, no?